Magandang hapon po sa lahat. Po si Reyes, founder ng Degredes Environmental Producers Cooperative. Pwede niyo po lang. Ako po'y magagawa ulit ng panibagong video. Ang ating team na inabago na natin, Filipinos should not have to die early. Masyado kasi maraming Pilipino ngayon lumamatay ng pagkabata pa. Dahil sa karamdaman, o dahil sa pandemic na sinasabi. So, dapat to hindi. Ilang buhay ng bigay sa atin ng Diyos hanggang 120. Pero dahil sa sabi nga niya, dahil tayo may dugo at laman, kailangan hanggang 120 lang tayo. At yun pwede naman natin hindi sa way kung babalik lang ulit tayo sa dati, back to basic. Kasi sa pangatlong video, ay natin tatalakayin yung sinasabing DENGVAXIA vaccine na kasi ang naging sabihin na natin controversial yung nakalipas na ilang taon dahil sa dami na tayo namatay. At siguro sa pagmagitan nitong ating mixing note sa laysay o tala ay naipapaliwanag po natin. Inihiling ko lang po sa aking mga kababayan, mga Pilipino, na huwag na po niyong i-dislike yung aking video. Nakaka-insulto kayo. Mabuti pa, mag-komento kayo hanggang sa gano'n ay masagot ko. Alam niyo, pinaghihirapan ko ito Tapos i-dislike mo lang. Ano bang utak mo yan kayo? Ay, mag-komento kayo para naman may karapatan ako sagutin kayo. Kung ano man yung ayaw nyo, kung ano man yung pinainis nyo, ay usapan mo natin. Baka magkatulong-tulong pa ko tayo na napag-iinalaan ko tuloy yung aking mga kamag-anak at mga personal na kaibigan dahil kahit nga po si Jesucristo ay hindi siya ginalang sa kanyang sariling bayan. Kailangan maglumitan pa siya. So, sana ko wag ko ganun. Hindi naman ako si Kristo kailangan ko magkatulong-tulong po tayo na sa ganun ko ay iwasan po natin ang pagkakasakit at yung ating kalikasan na namamatay na pagtulong-tulungan mo natin na muling buhay na. At tayo mag-uupisa ng isang video na aking babasahin at pwede ko kayo mag-komento sa ibaba ng YouTube ko kasi yung isang caption makikita nyo yung meron mo yung like, dislike tapos comment. Mag-komento lang ko kayo at pag-usapan mo natin kung anong ayaw nyo sa mga ginagawa ko. Sige po, salamat sa inyo at nalapit po natin itong ating camera. Kaya kita nyo na, no? Makibasa ko kayo sa akin. Sa ganun medyo hindi kayo antukin. Filipinos should not die early. We must live longer, healthy and happy. Yan po ang ating team ng ating grupong We must live longer, healthy and happy. Ang title natin ngayon, Filipinos should not die early, close parenthesis, DENGVAXIA vaccine.
Okay. Ang season o panahon ng dengue virus ay mula Enero hanggang Hulyo o January to July. Pero ngayong malapit na Setyembre o September na umpisa ng bare months ay walang naitalang kaso ng dengue sa mga ospital. Di ba kayo nagtataka o nabibilang lang kayo sa mga Pilipinong walang pakialam sa nangyayari sa ating bansa? Tumala bang DENGVAXIA vaccine na gawa ng Sanofi at tumalab din ang sinasabing 0.5% na mortality rate o magkaroon ng side effects na lalong ikapapahamak ng nagpabakuna. Ang ibig lang sabihin nito ay ang mga sumusunod. Isang tao ang mapapahamak kada 200 katao. 50 tao ang mapapahamak kada 1 milyong katao. Number 3, 100 tao ang mapapahamak kada 2 milyon katao. Alam ito ng mga sinasabing mga dalubhasa, mga tao na ganit sa pera. Alam nila mga kada gamot ay mayroong mga side effects na nakakapinsala. Sa kaso ng DENGVAXIA, hindi nila iniisip na maaring makamatay ito. Kaya gumawa na lang sila ng dahilan na dapat nagkaroon na ng dengue ang mga dapat ditong mabakunahan. So may mga tanong tayo. Sa ibang bansa katulad ng Amerika, mas lalong dumami ang polio at autism dahil sa bakuna. Mabuti na lang at walang gaanong namamatay, pero pahirap ito sa mga magulang. Siyempre ho, kung may anak kang ganun siyempre medyo mahirap po. Para po mas maintindihan ninyo, punta po tayo sa grupong We Must Live Longer, Healthy and Happy. Click this link. Punta po tayo sa isang grupo. Ito po. Okay. Panoodin po natin yung isang video. Yan. About 12 to 16 to 18 months to develop a vaccine. Government officials are telling us this. Here's why that's supremely unrealistic and that we shouldn't hang our hat. Now, vaccines are the exit strategy from this ultimately, as they have been for numerous diseases throughout history, but people don't understand, and I did an interview with Dr. Paul Offit, who has co-invented a vaccine for rotavirus. People don't understand how difficult this is to get right and be safe. And this is why, unlike medications where people are sick often when they take them, so they're willing to accept a certain amount of risk of side effects and complications, with vaccines you are giving healthy people, including children, this vaccine, which means if it has a 0.5% chance of causing serious harm, you could potentially do more damage than the viral pandemic itself. So you really have to be careful. The reason I advocate vaccines is that they are safe and effective because they've been through years, if not decades, of research. The fastest vaccine we've ever developed was the mumps vaccine, and it still took like 4 years. All right? So why does it take so long, and what could go wrong with vaccines? Here's the thing. With vaccines, there's many different approaches to how you make them, but ultimately, you're generating some sort of protein that looks like the business end of a virus that then triggers your immune system to mount a response that neutralizes that particular protein. So when the real virus comes, your army's geared up and ready to go, and you knock it out before it causes harm and can replicate a lot and so on. And that makes a lot of sense. But it turns out, in order to make that protein accurately, it better look really, really, really close to the original virus, because if it doesn't, you can get a phenomenon where you create a response to this protein that's not quite right. And instead of neutralizing the virus, you get these things called binding antibodies, which then actually help the virus enter cells through a process called antibody-dependent enhancement. The bottom line is you could, through your vaccine, make things worse.
Now, this has actually happened with a modern vaccine, the dengue vaccine. So the first iteration of dengue vaccine, young children who've never been exposed to dengue actually had this phenomenon of antibody-dependent enhancement and got sicker when they were exposed to dengue than they might have if they had never gotten the vaccination. That is why you need to study it very carefully in humans and animals. You need to make sure you understand what the dose should be. You need to do a placebo-controlled trial in this case where you can actually see, is it effective and is it safe in enough humans ultimately that we're comfortable going to the next phase. And you still won't be perfectly comfortable, but at least we can say, okay, it's effective, it's safe, we're not seeing these immune enhancement phenomenon, and then you have your exit strategy from COVID-19. If you try to rush that, you could end up creating a bigger problem than the disease itself, which we cannot tolerate. So the bottom line is then, well, if we're not going to have this safely in 16 or 18 months, we're doomed, right? No, we're not. This points out why it's so important to do social distancing, hand washing, listening to what they're telling you about flattening the curve, because then we slow the rate of spread of the virus, buys us time to do the vaccine right. Also, we're working in parallel on antiviral treatments, so actual other treatments for the disease itself, working on understanding how better to manage these patients when they end up in the hospital, understanding why some people get sick and some people don't, which may lead to other treatment strategies, and improving our technology to actually track cases so that if we flatten the curve, we can exit ramp this by actually testing people for antibodies that might imply they've been infected and now are immune, sending them back to work. When new cases arrive, as happens in Singapore and Hong Kong now as people come back with infections, you can actually track them using technology, quarantine them and their contacts without shutting down the entire economy like we've had to do now because we never tested up front, all right? So there is an exit strategy. We are working on vaccines, but don't believe the hype when people talk about 12 to 18 months. That is going to take some heroic act to do that safely. And so let's work on everything at once, and you can do your part by social distancing, washing your hands, and listening to what the authorities are saying. All right, guys, do me a favor, share this video, become a supporter on Facebook or YouTube, leave a comment, watch our deeper dive interview with Okay, sinasabi sa video ng mumps vaccine o bakuna laban sa bulutong ang tanging bakuna na naging epektibo, pero ito ay kumonsumo ng 4 na taong pag-aaral. Okay. Sa sandali na meron na tayong bakuna para sa COVID-19, sana po ang mahal na Pangulo exempted muna. Kaya na lang muna yung mga doktor na matatanda katulad ni Duque at iba pang kabinete. Gayon din po yung mga munisipyo at mga barangay na matatanda. Nasabi din ng mga eksperto na habang wala pa ang bakuna, humanap tayo ng ibang mga paraan para mapalakas ang ating immune system. Dahil ito naman talaga ang intensyon ng bakuna. Palakasin ang immune system at labanan ng virus na virus din ang ginagawang panlaban. At tama naman si Atty. Gadon, maraming bitamina ang pwedeng gamiting panlaban sa virus na nakakapinsala. Pero yan ay puro din synthetic. Marami ding mga Pilipino, maging mga albularyo, ang nagpapayo ng mga bagay o halaman o pagkain para makatulong sa paglaban sa virus, pero pinipigil ito ng mga sobrang matatalino at marunong na mga tao. Siya na si Duque. Ang aming kapatiba ay inirekomenda ang tamang solusyon para maiwasan ang virus. Ito ay ang fruit and vegetable enzyme na gamit namin sa paggawa ng mga produkto. Enzyme versus killer virus.
At pagtuloy ng umaandar o full operation na ang ating kooperatiba, ay gagawin na din namin yung BIO-ALCA virgin oil, enzymatic virgin coconut oil for kids. Papalitan natin yung durian enzyme ng banana, saba, enzyme. At daragdagan natin ng malunggay o moringa enzyme para yung mga batang mahilig mag-computer ay maproteksyonan na din ang kanilang katawan sa radiation na nasa atin ng kapaligiran. Hindi na ho natin magpapatatwa yun, no? Maraming salamat po at God bless. Jaime Flores Reyes, Founding Chairman, the greatest environmentalist producers cooperative. Okay, ang tangi po nating hinihiling sa mga Pilipino, tulungan niyo po yung ating kooperatiba. Tayo ho'y natigil nung pina-raid ni Duque yung ospital ni Dr. Para na halos pareho rin ang ginagamit namin galing sa coconut. So tumigil din ho tayo at baka masira pa yung ating kasi po lahat ng merong bipad clearance ay binaliwala na ni Duque at pinasok na ho yung FDA. So sa Amerika, bibigyan ko lang ho kayo ng konting kaalaman po. Sa Amerika, pag hindi ka lalabas o hindi ka mag-i-import ng isang materyales para gumawa ng herbal medicine o kaya food supplement o kaya dietary supplement, hindi na po kayo kailangan humingi ng FDA clearance. Ang inaasikaso ng mga FDA doon, mga restaurant, tinitingnan nila kung marumi yung restaurant nila at yung mga ahente ng FDA. Dito sa atin, hindi ko malaman bakit ginawa pa tayong FDA. Maganda na nga yung BIPAD, no? Yun ay gawa ng Universal Healthcare Act ni Duque. So, marami po salamat. At sana po'y maunawaan ninyo yung aming ginagawa at mga sinusulat. Tulungan nyo lang po ang kooperatiba natin, no? Buuin ho natin ulit. Sa ilang araw pa, gagawin na natin ipopost na natin kung paano maging membro ng kooperatiba at ang mga benepisyo makukuha nito. Marami ko kasi nagtatanong kung kailan na meron tayong pandemya. Sinasagot ko na lang, maghintay na lang sila. So marami po salamat muli. Ito po si Jaime Flores Reyes. Gumagalang po sa inyo. Salamat po.